Junjun! Jun! Junjun! Wala na naman dito yung batang yun. Junjun! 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 Malilintikan ka talaga sa akin ngayon pag umuwi ka. Naman! Tay! Oh! Saan ka na naman galing? Sabi ko sa'yo, wag kang kahit saan na lang mapunta. Maraming trabaho dito sa bahay. Alam naman na laging lumilindol. Puro ka gala. Wala na nga tayong kinakain, saging na lang, gala ka ng gala. Imbis na tulungan mo ako dito sa bahay. Ano ba makakuha mo dyan sa gala? Sumagot ka! Ano makakuha mo dyan sa gala? Ha? Ako na lang ang lalayo. Ako na lang. Run. Ang hari ng saklay, hindi Hoy! Bumawa ka dyan! Bumawa ka dyan! Sige, pagkita mo ba dyan? Dalawan ka! Gusto mong dalawan? Bumawa ka dyan sabi! Ay, ako dyan! Tigas talaga ng ulo mo. Ay, ako bumaba dito, papatayin mo ako eh. Bahala ka. Baba dyan eh! Pag di ka bumaba dyan, magkakaroon ka ng apoy dito at gagawin kitang patsukan. Gusto mo yon? Sige, hintayin mo ko. Ano? Ayaw mo talaga bumaba dyan? Ha? Huwag po, tay! Bawa ka, tay! Sige, magano ka. Matigas ng ulo mo eh. Ito ang gusto mo eh. Ha? Ito ang gusto mo. Ito mo. Gusto mo. Ano? Di ka bababa dyan? Ha? Ano? Bababa ka, hindi? Bababa ka, hindi? Ano gusto mo, ha? Sige. Tay, tama na! Masyadong mainit, huwag naman po! Tay, ang init! Ay, wag! Sige! Tay! Yan ang gusto mo eh. Init! Hindi na ako gagala, tay! Gusto mo pa? Tay, ang init! Sige, dyan ka para matuto ka. Para matuto ka, dyan ka muna. Ang tigas ng ulo mo eh. Yun ang mga disiplina sa mga batang walang pakinabang sa mga magulang. Sige, last 5 minutes. Pag huminto yung apoy, pwede ka nang bumaba dyan. Tay, wag po, tay! Bababa na ako, hindi na ako gagala, tay! Promise! Tay, tama na, ang init! Tay, maawa ka naman, tay! Tay, hindi na ako gagala, tay! Hindi na ako gagala! Hindi na kay nanay. So ano? Tay, sorry na, tay! Hindi ko naman sinasadya.
Dito ka, mag-usap muna tayo para mas mabuti. Magpapasko na tayo, tapos ganito tayo nag-aaway-aaway. Tapos ng Pasko, magbabagong taon na. Kaya ako ginawa yon kasi gusto ko ng banding eh. Banding lang yon. Basta, yun na yun. Sabay nating salubungin ang 2020 at hindi na maulit yan. Sa 2019 lang yon, ha? Ngayon ka lang ba nakaranas ng ganyan? Opo. Sa 2019 lang yan. So, mag 2020 na, hindi na mauulit yon, ha? Opo, tay. Yun po yung pamasko ko sa'yo na umakyat ka ng puno at may apoy sa ilalim. Mainit ba? Sobrang mainit tayo, uwi na ako. Oo. Yan yun. Yes, salamat. Happy New Year, nak! What's up mga mananap, no? So, itong bali inaanak ko, kaibigan ko to, sa itong, mga, hello po, babata ko dito, si Gibhart yung pangalan. Gibhart, iting nakatira din mismo dito sa akin. Hello sa lahat. Gusto lang namin batiin kayo ng Happy New Year and mabuhay tayong lahat. So, ayun, sabay-sabay nating salubungin ang 2020 na Merry Christmas! Tapos ng Christmas. Happy New Year. Ngayon, Happy New Year. Okay. So, yun lang po guys. Sana masaya kayo. Thank you for watching. Bye-bye. Subscribe na aming YouTube. And don't forget to subscribe, no? Para mas, syempre, yun na. Yun na. Thank you.